school. Wait lang. Ano po? Magandang buhay! Nandito tayo ngayon sa Jose C. Prevosa Senior National High School, Barangay Santo Domingo, Calabanga, Camarines Sur. Kasama natin ngayon si Teacher Mona and Teacher Nani para bigyan tayo ng mga impormasyon na tungkol sa school nila. So, magandang buhay Teacher Mona and Teacher Nani. Magandang buhay po. Okay, bigyan mo nga po kami ng history. Kailan ba nag-start ang Jose C. Prevosa National High School? In the year 1989 po. 1989. Hindi po to tinawag na Jose Prevosa National High School, kundi Union National High School. Bakit po tinawag siyang Union National High School ulit? Kasi po, gaya po ng sinabi ko, parang partner siya ng Union Elementary School. Kasi, ano po, from the start po, hindi pa naman dito yung compound na aming school. Oo. Nag-originate po siya doon sa San Lucas. Sa Barangay San Lucas, kung saan yung Union Elementary School. At tinawag siyang Union kasi parang mag-asawa na pinagkasal na magkasama, Union. Yung building po nun na, yung second floor na building, doon Opo. po yung high school. Okay. So, dumating yung panahon na hiniwalay na tong school na to dito sa dinonate ni Jose Prevosa Senior. Yes po. O sige nga po kayo magkwento, ano yung kwento, bakit pinangalan to kay Jose Prevosa Senior? Ang Jose C. Prevosa Senior National High School ay pinangalan lang ngayong 2020 lang. Ito po ay pinangalan sa nag-donate ng lote ng eskwelahan na formerly siya rin yung, yung barangay captain ng barangay. Okay, so si Jose C. Prevosa Senior po ay dating barangay captain ng Santo Domingo, Calabanga, Camarines Sur. Opo. Na siya po yung nag-donate ng lupa, kaya sa kanyang ipinangalan tong school in honor on his generosity. Opo. And then, Okay. tapos ito pong lupang sakahan ito. Okay. Dating palayan, Oo, tapos palayan ito. inayos na lang, Oo. tapos nagkaroon na ng mga building. Nakikita ko dito yung building ni dating Senator Raul Rocco and isang LRV building. Okay. Ilan po ang mga naka-enroll na mga estudyante ngayon dito sa school na to? Sa ngayon po, meron kaming 1,150 students na naka-enroll ngayong school year 2020-2022. Wow, ang dami! 1,150 na students. Ano po yung mga sakop na barangay ng school na ito? Ano yung mga residente na nagpupunta rito? At tinatawag po namin silang mga feeder barangay. So usually po, ang mga mag-aaral galing sa mga taga Santo Domingo, San Lucas, Opo. San Miguel, San Santa Miguel. Salud. Meron Okay. din kaming mangilang-ilan sa San Antonio, Calabanga at San Vicente. So ang tawag nyo po ay feeder barangay. So talagang marami kayong pinagsisilbihang barangay na dito nag-aaral sa school na to. Okay, ano naman po yung mga future plans ng school na ito? Kunyari, mga facilities na kailangan or ipapagawa pa? So when it comes po sa opening po, yung Oplan Balik Eskwela, so bago po yung Oplan Balik Eskwela, so nagkakaroon kami ng Brigada Eskwela. Okay. So in the new normal po, may new trend po ngayon ang Brigada Eskwela kasi noon, nasana yung mga parents na mag-aayos or magtutulong sa paglilinis ng paaralan. Okay, sa opo. pagsisimula ng pasukan. Oo, dati yung mga parents na nagpipintura, naglilinis talaga, nagkukumpuni ng mga sira yung mga parents. Pero ano po yung new normal ngayon? Okay, so sa panahon po ngayon ng pandemya, wherein yung numeracy and literacy po dapat i-develop kahit Okay. na may pandemya. Opo, So, kahit walang mayroon- face-to-face? Mayroon po tayong tinatawag na Brigada Pagbasa. Okay. So, nagsimula na po, ongoing program po siya ng Department of Education. Very supportive po kami sa programang iyan dahil alam namin na malaki ang maitutulong nito sa mga bata. So, sa kasalukuyan po, mayroon kaming volunteer, leaders, and tutors. Mayroon po kami 10. Okay. So, Mga teacher po ba to? Mga parents? ano po, mga volunteer sila, hindi ano po sila, mga students. Students din. College students from Oo. other schools. Yes po. Na nagpupunta rito
at nagtuturo sa Hindi mga po. ano po ginagawa? Pumili po sila ng mga bata na gusto nilang tulungan sa ma-improve yung reading. Okay. So, Okay. mayroon pong isang volunteer readers, may 2 hinahandle na bata. Okay. So, a total of 33 na bata po ngayon ang Natutulungan ng Brigada Pagbasa. ng Brigada Pagbasa. Okay. Okay, Ma'am Naning. Ano po kaya ang mga nakikita po ninyo mga magiging issues pag nagkaroon na ng face-to-face? Sa tingin ko po, dahil sa pagtaas ng enrollment namin ngayon, magkukulang ang aming mga classrooms sa pagdating ng limited face-to-face. Okay, so talagang dumami pa ang enrollees ninyo and mamumroblema kayo sa classroom facility. So, yan. Kasi po, nung may face-to-face, yung 9 and 10 po, 3 sections lang yun. Kasi Grade po, 9 and 10. Kasi po, 3 classroom lang meron Opo. kami. So ngayon po, ginawa siyang 5 Lima. sections. So kukulang kami ng 2 classroom sa grade 9 at 2 classroom din po sa grade 10. Okay. Isang classroom sa grade Oo. 7 and 8. And then, sige, isang classroom din po sa 7 and 8. Yun ang magiging challenge namin kung paano naman yun maiha-handle. Sa mga masusugid po nating tagapanood ng aking vlog, nakikiusap po ako sa inyo na pakalatin po natin ang video na to. Kasi sina Teacher Mona and Teacher Naning, may gustong iparating sa mga taong may mabubuting kalooban. So, Teacher Mona, Teacher Naning, makiusap po kayo sa mga taong kayang makapagbigay ng school building sa atin. Sana po, matulungan niyo po ang Jose Prevost Senior National High School na pagdating ang oras na magkaroon na kami ng face-to-face classes ay ma-accommodate lahat ng mga enrollees namin kasi talaga pong dumami ang enrollment namin lalo na noong pandemic. So kailangan po namin talaga ng mapapasukan ng mga estudyante na ka-enroll sa aming eskwela. Salamat po. Okay, Ma'am Mona, ano po yung mga parting words po ninyo sa ating mga masusugid na tagapanood? Shout out po sa aming mga minamahal na estudyante. So, kung miss nyo na kami, miss na din namin po kayo. So, sana po matapos na ang pandemyang ito, na kung sa ganoon po, bumalik na tayo sa normal. So, habang nasa bahay muna po kayo, pagigihan nyo po yung pag-aaral ninyo. Yan po. So, you have to study hard po. Ako po talaga, Ma'am Mona, naniniwala ako na ang susi sa kahirapan ng lahat ng mamamayan ay pag-aaral. Ang edukasyon ay susi ang siyang magbabangon sa kahirapan sa pamilya, sa komunidad, barangay, at lalong-lalo na sa bansa. So, kayo po mga batang nanonood, mag-aral po kayo, makinig po kayo sa mga teachers natin, sa mga tinuturo nila. Kasi darating po ang panahon, kayo naman ang magpapalakad ng ating bansa. Kayo naman ang uhubog sa kaisipan ng ating mga kabataan. Kaya ngayon pa lang po, dapat kayo ay mag-aral. Kung gusto po ninyo na magandang kinabukasan, mag-aral po kayong maigi. And then marami pong alternatives ngayon. So mayroon tayong sa tulong po ng social media, Opo. sa tulong po ng internet, ng messenger, mas napapadali po yung yung impormasyon na nare-relay namin sa mga bata when it comes po sa kanilang difficulties. So mayroon po kami mga GC. Sa totoo lang, Ma'am Mona, natuto ako ng ibang programming language dahil po sa YouTube. Instead na manood ako o maglaro ako sa aking cellphone ng kung ano-ano, nag-aral ako ng Python programming sa YouTube lang po. Libre, wala akong binayaran, doon lang ako natuto. At gusto ko rin pong magpasalamat sa aming PSDS, sa aming Public Schools District Supervisor, kay Ma'am Sylvia Diaz at sa ating respetadong School Principal Ma'am Eva Malanyakon sa patuloy na pagsuporta sa ating mga kaguruan at estudyante ng Jose Prevost Senior National High School. At higit sa lahat din po, huwag nating kalimutan po yung mga magulang. Yan po yung big factor kung bakit nagpapatuloy pa rin sa pag-aaral yung mga bata. Ayan, education starts at home. Talagang sa mga bahay-bahay po,
nagsisimula ang edukasyon. Hindi lang talaga mga teacher ang nagtuturo, kundi mga magulang. Ayan. Sana nagustuhan niyo po ang post ko ngayon. Kung gusto niyo po ng mga content na related sa minamahal nating bayan na Calabanga, Camarines Sur, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, and subscribe sa aking Facebook page. Mark Anthony Robles po ang pangalan ko sa Facebook. Maraming salamat at magandang buhay po sa ating lahat. Hi students! Hello! Kumusta na po kayo? I really miss you! Hi students! Hello! I miss you! Mag-aral ng mabuti! Hi student, I miss you. Mag-aral na mabuti. Hello everyone, especially to my students. Mag-aral po kayong mabuti. Ingat! Hi students, we miss you. Hope to see you soon. For a while, stay safe. Mag-aral lang mabuti. Hello mga JCPSians! Mag-aral pa rin. Patuloy ang edukasyon, sulong edukalidad.